Video simpam lang Hi guys. So, dati kami tata Pusurubyo, Pangasinan or season Pangasinan. Di mo na niya talaga address natin. Nagbautan ti season kun Pusurubyo. So, dito na tayo magchichismis guys kaysa mag-live tayo. Marites time. May metto yung tapno hanga matabunan dagita comments nyo kin hanga tila may ibagbagami nunya tayo damagan. Noo kuha. Ayan. Umpisan natin sa nangyari kay Ingin. Di pa nag-stock na pa kanyang J-Boy. Wait lang. Ipagpakaonak lang nga ni Evo. Awan ti kinalaman na to'y. Pero di intawag ko nga ayan nangyari kanyak na hold upak. Actually isuna ti may kadua nga umay nagsarong kar kanya di police station. Umay naktinulungan sinuportaran. Oray no adative something issue na aji kwa pero mas nanaig pa rin yung love tsaka yung usapan naming dalawa na give and take. So first of all awan ti kinalaman ni Ibo ditoy. So napay nga ti number 1 nga suporta nga nagsuporta kinyak. Surot. Kaya makita mo no dati ti kasta nga kuan natin may isang tao kinyam ngay. Ranta na nga talaga. Tsaka si Ibo malinis yung konsensya niya at tsaka maganda yung ano niya sa akin, yung purpose niya sa akin. Nalinis ti konsensya na kung panagpuspuso na. Sa mga kumakalat namang balita, dahil naibalita naman, yes, nandun yung tungkol sa booking. Aminin namin yun. Aminin ningin yun. Do ako nang umaamin. Aminin mo bakla. Something a booking na day jay. Pero ada yung set up. Ada yung conversation mi nga namin ano nga kansilan isuna. Tagamin kunana panay na mabuybuya kano kasi jay. So pero pinagbigya mo. Tapos nakitungtong isuna nga kailangan natin financial. Tagamin kailangan natin kwarta pamasahe nga agsubliya pa nagtrabaho di Bagyo. So, yan nakainuma garod, kubakla ngarod. So, yon tuloy-tuloy yung conversation, may tuloy-tuloy yung panang entertain ko kinya na hanggang jay nagpa-pick up isuna ijay sango iti may isang establishment di Asinggan. Yes. Ako i-mention di na ganun. Nagpa-pick up isuna kinya di sa may isang establishment. Then, napang kami di lugar nga nagtungtungan may pero kung nakinya nakasla magkabkabahan nga namidwak nga nagkuha nga nagatim nga ituitan ko na. Tapos ijay na may mayat iti ko kasta makita kung medyo umad-ada yung mutin ko sa musinguton. Ituitan ko na manen. Haan ijay talaga inturungnak ijay. Then pag pero wala kang idea. Wala akong idea kasi first chat na kinyak iti mga 10 tirabi Then tuloy-tuloy dayjay nga nagchat-chat hanggang sa balik kayaton madi ka makauray. Na walang alam si Ibo. Walang alam si Ibo na may chat. Ako tagamin dayjay nga rabi nga in-entertain ko ka message request na lang yun. Consider cheating pero syempre bakla garod. Then anya panakijayon di pagbabak diyan ti motor. Di impark ko yung motor ko. Tapos ayon bumabay kami diyan ti pasalog ti kasama kan. Airy. Yan ti airy, basta yan ti airy. Irrigation. So day jay di lalaki di kachat ko nagpaigid. Kung biglang rimwar yung nga lalaki nakaigdam ti bunong so ayun, tinutok nila sa liig ko. Pagtutok nang ganon sinsinyasan na di kakadwa na di kachat ko which is kabsat na. Yan ang tutok kinyak iti bunong titungod kan di kachat ko agkabsat. So isuda talaga ti making pakana making idea day making plano. So day may isang kadwa nga taga dumampot is inchat dalang gayam nga kasabwat da. So ayun tinutukan na titungod ko. Sininyasan na day kadwa nga naka usog tapos si bado day so ti pinagbonit da narami da ka bonit da bado da. So ajay sinsinyasan na kung kunana kasla umadayo da siguro tas jay. So guy-guyo din na di bag ko di syempre igpik talaga nga ko nga bulusan. Tapos di kasjayon di amo nga ited patayin kadto kunana pero di ko ang kasta kay kasta na di bunong iduyok na kanya ni tiyan ko. Nagatrasak. Di ko nga kasta di shock tinarami kumuton. Inibatak na di tulbok ti motor. Inibatak yan ti karuutan sa ako binaddekan.
Jay. Tanon Tanon da maalad yung motor. Yes. Tapos ikas jay na ko ni patayon kanu din nga ited ko na. Di syempre madi nga inibatan hanggang di kinaot na di duyok kun ang kasanayahan yung arami din kanya datan alaan yung aming nga karga ti bagkon. Basta palubusan dak kunak. Hindi kwan idi guy-guyo din nila databag. Madi nga inibatan hanggang di ginudgud na gisling ti mustard kulay mustard na bagko. Ginudgud na din napigtasan so ajay nagpababa kasi kinaut na mo jiwaliton idi kuan nga kasta di pirsa na ngalan ajay phone ko ang ko nga intutud talaga pang asim malalan ay ito bagpay imbag nga pagpariskyo ko na so day tim marayon hangko mga binalak nga kamaten syempre dabuneng da tinaramid ko sinilawak inilukat ko jay flashlight ti cellphone ko sinilawak jay tulbek ko nga inregreg ko yan ti karuutan. So day jabang silsilawak ajay tulbek ko simyagan datay motor da zeng kunana. Means to say hindi pa sila talaga handa nga batido talaga nga hold upper weno. Talaga nga takaw lang. Takaw lang ti pakay da. Pero yung ajay duyok da kinyam ay duyok ingkasi da kinyam mabuneng. Totoong bunong yun, pero di ada yun. di presinto bagada nga plastic kanong inikanda lang iti kayo. Siyak marinak mo ti paypayso nga bunong kan plastic tagami di inkwada di tunggog ko nalamis nga natangken eh. Pero di napaaalis di Sudan. Inyati mo nang inaramin mo. Nagkontak kan ti pinandar ko di mo to. Oo. Hanap pa nagkontak ti pulis. Tinawagak di si dugat dyan ti building nga establishment nga nang pick upak aji kachat ko. Bago makadanon ijay tinawagak aga jay gayem ko nga kainumak daji nga rabi iidi. Tapos kung ada mapangkan yung tinalawag nga lugar so tumawag ako ulit mapangkan yung police station ko na ada sige kunak pero habang napangkan yung police ada kami police station ang kung hindi jay video call me hanggang nakadanon na yung police station yun nag-report akon tapos kasi tinaramid dadi sino daytoy ko na din nag-report akon impakitak dyan ayan ti investigate police station nabigbig da day kachat ko nga dayjay nga isuda mo gayam ti sakit ti ulo iti barangay kan nagadugayam ti bad records da iti police station and actually dayjay pay nyak amo no last week or last week or last month dayjay kachat ko 1 week na gayam manen ijay police station nun. Iso da gayam iti mabigbig nga agtatakaw ijay ili ti asinggan nga ingana kano iti burgeran ket uno ganda. Iso da gayam tinabayagan nga agtatakaw ijayen idi pay laeng handa lang nga matiliw-tiliw ta minor da pay idi. So nga impush mi mat nga kaswan impush ni ingin nga kaswan gamin baka balikan ni ingin nung madi nga madi kan iti pag nakaman. No madi kami nga ipush aja nga ipakulong isuda guys. Syempre balwarte mi met asinggan nga pagtugtugtugan madamdama gimarti tugtog mi lalo ket nadagdumah nga sumursurot ni ibo ta damot ti trabaho na nga rod. Nga kung makagkad mga kinanayon baka madamdama tambangan dakas jay. Iso nga much better in talaga yung tuloy ko di kwanta nakitungtong mat kinyak iti PNP asinggan makipagtulungan tatulungan dakmet. Nagbiti proseso. Ta kasi talaga nga kaya da nga tiliwon idi dagiti idi pa pero minors pa idi isuda ngem tatada iti complainant nga makatulong ti police ti PNP asinggan met so ajay nagtitindulungan kami kasi ni Apo natiliw mo dayjay idi nabigbig da ni Kastoy datoy ni Kastoy ni James nga Kastoy sir de kun ni baga mo ni bagam latan dayjay ni James nga sir di ti kachat ko Apo so dayjay di titangana mo dayto gamin nga kachat ko awan nga agblato laeng ang ko talaga awan ti balak ko nga agi-file talaga iti kaso tataka tanga mo dato nga kachat ko timawag apan nakket karkarito na namalakap apaan nga kuna nga apay nga tiramraman na nga kawa mo ti ammo dita kuna nakit din kuno talaga nga awan ammom dita kuna napinamidwa nga nagrequestan nga ituitan di ko anjum sumaruno ituitan kuna ipapilit mo ijay nga lugar kay apay nga eksakto mo nga kababata nga iket rimwardan kastoy dig sinong bat kami sino dayta kuna na investigating officer police investigator kukuna na sir iso na tumutawag kunak amte siya man ti makitungtong kuna na mo di pulis imbestiga kinyak titataka kinatungtong da ket titungang namot
di panagsungba na ke pabalagbag, napaluksaw na ni Sir Heper niya. Jepe. Di investigator. Oo. Yung investigakin niya, nakaluksaw. Talaga kaluksaw daga misuda, ngagkabsat. Tapos di siya mamakatong nagtungtong da, katungtong man ni papam ko na di pulis, di kachat ko. Kinatungtong da. Nga nya ti kaya yung tatay siya kami tumay ditang mga lat anak yo si kayo ti umay mangitulod dito. O kapilitan, ni tatay na ti umay nang surrender kinya na di police station. Makamukay tanser no nya ramiden nyo. Nasakit-sakit ti ulo mo gam so dati pamilyadan. Di kuan napaamin me di alay pagtungtong kayo kuna na di police. Tapos tinaalad ang kwarta kiniingin is 3,070. Tidamdamong ay bagada ke 37 lang. Kasano nga balin nga 37 lang ti karga di wallet ko. Nakipagtransaksyon na kini James 200 titungtungan mi nga bayad ko kinyana. Kadi nagturod da mga bayad ti uneng. Di nagturod ang imot nga ko syempre hanga di pa nang kuwamot ka damo nga tinagang ko nga ingin nga ulusak. Ala nga pirjo mo ni tinagang ko nga gapulang data 200 pesos. Nagturod nga aggawis iti lalaki nga 200 pesos lang ti ay 200 pesos ti bayad ka 37 maganti karga diwali ka. So si kayo siguro nga dado mga open-minded. Sa ngayon yaman iinginan dalagang boyfriend na nang kita pa sila sa Bali. Bakla karod kun may sa nakainumak. Nakainom that time. Saka hanga daji ti issue ichay Di pa naka-hold up ko. Tagami na dayan ti conversation nga talaga madik kayat pumilpilit lang isuna tay papapili na nga na kailangan na ti kwarta ti financial ta. Pamasahin na nga apan agsubli ti bagyo di trabaho na. No, paypayso. Siguro nagpaypayso. Set up ka lang talaga. Set up lang talaga tinangyari ijay. Nga modus dalaang di kasi makipagme tapos iturong naka di may isang lugar ada di nga nakaabang ti kakaduanan. So day jay idi natil napaamin noon nga talaga nga modus da day jay ang trabaho da plinano da nga kasi tirami dun da kinyak. So day jay pinaamin mi no sino da kakaduana. Kabsa na gamit may isa hanggang di apan mi inala ti mobile simuro tak yung ti balayda yung ti kachat ko. So aja naala di kabsat na 24 years old tataka 18 di chat kachat ko 24 di kabsat na kun 20 di may isa di kasabwat nga taga Dumampot. Ayun. Taga poblasyon wis apo di likod ti basta poblasyon wis. Basta jilat. Hanggang di proseso hanggang di patingga na CCTV footage amin nga possible nga nagnaak kasi diyan kailangan da nga talaga dagay tatno kasi wala siyang witness. Wala akong witness kailangan talaga nga dayjay alaan da amin no talagang limabasak ijay kun anti nagturo nga kiyan ti dumakit di asinggan. Kinita dagay CCTV footage ijay no talaga paypayso amin nga imbagak amin nga statement ko ket paypayso so totoo yun. Napatunayan da so okay na na-solve di kason. So the first day ijay na nag-report ak iti alas 2 pasado inasikaso da mga sigo ti PNP Asinggan hanggang di yung papa nag-algan aldaw nga awan ti turog ko which is celebration mi ti suling daos ban dyan ti kwa ti page ajay swimming kami kasi ni apo mo napabiit mo ti proseso. First nga may jayayang ko iso ti asidag ijay asinggan ni anak kini Dondon. So thankful akmet kini anak kini Dondon ta sinuportaran dakmet. Dahil nga time ang ko pa magbaga ti family. At wala rin akong alam. Wala pa rin alam si Suleng. Hanggang di syempre itong swimming mingar dejing aldaw nagchat met kinyak ni Ibo. Imbag inamin ko nimbaga kon. So day jay dakin niya na no matarusan nak saan ko na at least na sa nga sabali nga tao tinakamuan na at least shock mismo na ngamin. Tapos jay di dani Ibo nagawid ni anak ni Dondon ta do mo ti prepare da para di swimming me hanggang idi nalpas iti process na dayta nga kaso ni Ibo at taken ni Suleng idi sumaruno nga aldaw mo tinalpas ti swimming idi kalman iso da mo tinangkad wakin nga ingana din ay nya panda ijay
hampay jay Court. korte apanda inyen quest isudan nayuli iti korten hanggang dinagawid kami ayun inidano kini uncle Dano kinanti suling mo tinang kagkadwa kinyak ng suporta. Lesson learned. So nagijibabak lang nga padak lesson learned kanya dayta. Kinyamot kinamot ako ay so kasi iti istorya na guys so nga dagiti agdamdamag hindi kumalat nga balita. Oo nga. Though when nandun tayo, yun talaga yung balitang yun. Oo. Oo, totoo yun. Pero syempre, dala tamot ti nagan nga rod ni ingin. Ulusan namot. Pero kailangan namot nga rod nga. Iba gagamin na i-open mi mata, na i-open ko mat kinyan. Hindi na ko talaga matapalan gamin. Kasi kasla kayat ko nga bumalos nga dagay lalaki nga kasi jay. Siyempre tao tayo laang pero pasa Diyos milatan tato. Pasa Diyos latan kun no deji kuwa adamot ti hustisya. Damot ti just datati aday ti hustisya. Oray makatapisa lang mamay sa kanyada idi nga mangarod nga mabalin. Nga mabalin nga. Oray sakto padi kunada mabali dati agisan sa Diyos nga mabalin di katiliw na. Pero siyempre tao ka garod mo. Hamumo mabalin nga kabilon we hamumo mabalin nga sikat imang dusa mga sikat imang baling mang judge enti ang mang hukom winumang kwa DJ nagaramit ti bas so nga adat hustisya makamudan ayan ti maipayok lang mat kinyam syempre dapat ang amin nga ag message entertainem ang amin nga lalaki entertainem lalo dati ibumon kin syempre nagiti kabataan tatta when makikita da kami or dagiti da mga followers makikita da kami ti social media makikita da kami ti YouTube pero awang kwarta mi awan so siguro ajay pa siguro tinag-interesan na guys tagamin mabuy-buya nak so dahil ni-stock ka niya ni-stock nak siguro ay kasto dati adu kwarta na siguro mayaman siguro ta vlog kasto tug pero tinagkapaisuan na po sang kabirok sang kaya puyak laeng kada jir orno ang talaga daji pagsaka diyan ti motor ko nga pang ko impatarimaan so nga dagiti followers win makabuy-buyakin nyami ti social media awan ti adu nga kwartak hanak nga mayaman ayan ta oray no ka sa ano kaming mga ado ang ado mo bagam nga awan ta baka dam na win agpaiso diretso mo ti dadod no daddo mati trabaho mi adamo basit nga no kwa maurnong ko room warmot lang outmot lang amin ta syempre no daduma awanan mo dagiti kakabagis ko nanti kalingin mo ti pagkamangan no daduma sa kun may sa adati suportara nga may isa ni mother ko tagabkabalay kami so para ti kaadwan hanak nga mayaman awan ti adu nga kwartak. Nanda kami nga ambangan. We, nanda kami nga kukuon. Agparparagsak kami lang. Ang kami nga. Sa totoo lang ngay ket amo aja panang ko manumot laong nga kitaon mi. Umanaymot lang pang suporta mi ti pamilya mi. Importante makapagparagsak kami. Ajay laeng. Sa totoo lang siguro mabuy-buya da kami kinanti suling iti social media naglagragsak kami hanga maputput ti isem ti katawa mi pero iti likod na dagita nga panagpakatawa mi apo ay na agsisinap al ti problema mi ado nagado ambila iruruar agrorotap iti problema mi nya nga rod da show mas guon kailangan magpakita iti naragsak nga rupa tagparparagsak ka nga rod komedyante nga rod so nga dayta amo na ni Ivo dayta situation ko niti biag ko na open ko mut kinyanan kinatungtong ko mat ni Ivo about that syempre dire na as cheating o na more awan nangyari kinyada klase ti cheating lata day klase ti cheating lata thankful ako mat kinhilakay ko nga Ivo tadat lang sumusuporta ken seryoso lagi tagpampanunot man apo ni Groda sige Groda lastog ko nan sa na po langit. Ayan, para kini Ibo sapay la kumata naragsakak para kinyamin ni Ibo kun maragsakang kayo kumamot kinyami kun iti suling daos ban. Salamat. Salamat kami tigiti sa porta kinagaayat kinagati makachismis kinyami especially dagiti bashers tayo nga tumagbat sumulag kinagaputi galaxy tatta adda di tagbato addan siya kun apo tinakaala di best and tagbat award it goes to Miss Buneng and Miss Eri Gasyon.
Sige guys. Bye! Ayan, bye guys. Salamat po sa Salamat pakikinig. Basta dayjay apo iti nagkapaypayswanan na at duglauna yun istorya di detalye amin iso nga shortcut ko laeng no nagiji ka nagdamag apo buya kayo latag tuyon. Uray bagay nga sayit ni Inon. Kaya iso ko bakla garod. Bakla garod. Tinarigat itano siyak tinagbuking. Hindi ko nagarudan. Hindi ko pagmamayari ang katawan ko. Kaya kung sino nangangailangan, ibibigay ko. Babayaran ko pa. Pero dahito'y pusok, kiniibo. Ayan. Tibagbaga tingiwat panunot ko kat pudpud no. Ngam iti gitab ti pusok ni ibo. Basta, importante iso na tinagsayta nga siya. Ano siya tinagbuking, nanti suling mabulding. Narigat to. Basta bulding lang kanyam siya tagbat. Tapos kas amo na makapabutong yubunong da. Di gagatangan nga timumuslim nga aji pakasjay nga ni nga bunong nga pakasjay ni. Tapos at dati abot-abot na jiting nga kaslarambaw nga bunong. Kasi jinduyo. Amo yun siya, itsura na jol dapper. Adi ka chatingin kulay yelo yung bukna ng kot-kot tao. Ay, nakalaag. Kasta ni kaslahangan. Adi mo may samot, kasta niya matana nang ingisi dito yun alatado latan nga kwan, agkat-katul dagi jay. Aday itsura dagi jay no nadigusan da nga perperme. No talagang malidli. No mais-iswanda. Ada itsura da nga ngay nga road. Ay na nyamot. Ti dapat may pagpasensyanti pamilya na apo. Kami ti amo may nga nirantada kiniingin is kwarta. Kami makikita da iti Facebook, social media. Tata, ada social media may natural lang ay bagami amin dagitoy. So awan pagpasensyaan mi ti pamilya da apo. Wen kun daji kumamot diduray no tinakbanda kumapay nga taluma bago din nalata pitakak. Ket no repeat orday no kunada repeat kun manad dapay mo laji cellphone ko nga iso. No repeat orday ko na dan, alanda man di motor ni kabagis ko nga bulog ko nga ginamit ko. No repeat orday, repeat man na, may kayo di balay, may iawid ni nanay ko nga itang ko na. Takita no sino agkapsaw. Di ko masalingsingan talusi animal. Joke lang. Joke. So nga, no nyaman dagit tinalawat mi tagpapaiso apo. Walang halong chemical. Organic lang. Pure natural. So nga, natoy kami ni alala na kami napulangit. Gurod na pulangit. Last to kung kunan sa na pulangit. Agpay-paiso di bagbaga ti puso kan ngiwat ko. So nga, agan na tayo lakanain kakabsat and sana naman talaga na awan dapat iti ranta tayo iti may nga tao nga dakes no daman iturog yun lang na nga si kami sa balilatta yun sa balilatta di pada yung latta mo nga burang win kung dagiti agbalbalak kanyak apo nga kas di man narami doon yung chat kanya nga kurang kwarta kastoy adda ibukon Guston, si kamot isardeng mo ta pepet mo nga goneng. Madidahit ta, nata okay kumagatin. Nagajigamin ko na pigsa ti tama ti albatros kanya. Win, ang albatros po ay nire-recommenda para sa CR, hindi po sa para katawan. Negrudo, nibadeng, na panagbuking, likod ti building. Ni badeng ket agoneng tinutukan dati buneng jay tenged ni badeng dagitay talungan nagmumureng ni badeng nagdoyok ti buneng gapo lang ti kinaoneng. Iingin kini suleng. Wala man mo di kalman stress ka. Uray sa garo ta. Stress ka lalo tayo rimwar dagay talo. Dandani wala pa pispisan na eh. Nay. Haan ko na na pulangit. O sige garo dahil time check 6:15 na nga po. Gawid kami pa'y apo. Bundok.
Sige na, bye guys. Thank you. Bye. Love you guys. Thank you so much PNP Asinggan. Oo, thank you po. Salamat po. Lalo DJ investigator Apo nga naggwapo nga nagtayag nagtaer, thank you DJ Indian advice mo kini especially kini Happy Apo ni Madam Caitlin Awangin. Ayan. Salamat po. Kun amin mo tan Apo nga kapulisan iti Asinggan. Thank you. Salamat. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye.